to our mathematics class. Divisibility rules for 3, 6, and 9. Bago tayo pumunta sa ating susunod na aralin, tayo ay magbalik-aral. Nung nakaraan ay pinag-aralan natin ang divisibility rules for 2, 5, and 10. Ngayon ay i-review natin sila, okay? So, learning task 2. Copy the given table in your notebook. Put a check under the correct column by which the numbers are divisible. Okay, I'll give you time to answer. Now, let us check your work. Okay, congratulations! Magaling! Ngayon ay dumako naman tayo sa ating aralin ngayon. Ano nga ba ulit ang divisible by? Ang divisible by, kapag na-divide ang isang numero sa isa pang numero, ang magiging sagot ay eksakto o walang butal. Ano naman ang divisibility rules? Ang divisibility rules ay isang tuntunin kung saan ang isang numero ay divisible sa isa pang numero na hindi na gumagawa pa ng marami o mahaba pang pagkalkula nito. Okay? Gamit po ang divisibility rules ay malalaman natin kahit sa isang tingin pa lang kung ang isang numero ba ay divisible sa isa pang numero. Unahin natin ang 3. Halimbawa, 216. So first po or first step, i-add natin lahat ng digits nito. That is 2 plus 1 plus 6, you will get 9. Okay? So, second step, tingnan mo yung sum na nakuha mo. Then, ask yourself, is the sum divisible by 3? Or, kapag ba dinivide ko sa 3 itong sum na 9, sakto ba yung sagot o walang remainder? O kaya naman, ito bang sum na nakuha ko ay nasa multiplication table o skip count ng 3? Kung yes ang sagot mo sa tanong na ito, we can conclude that the given number is divisible by 3. So therefore, 216 is divisible by 3. So 216 divided by 3 is 72. Okay po? Okay, isa pang halimbawa. So 6,723. Again, first step, i-add natin lahat ng digits o pagsama-samahin natin lahat ng digits. So 6 plus 7 plus 2 plus 3 equals 80. Second step, tanungin natin ang ating sarili kung yung 18 ba ay divisible sa 3? Or yung 18 ba ay pwedeng mahati-hati sa 3 na ang sagot ay eksakto o walang sobra? Kung ang sagot mo ay yes, tama. So therefore, 6,723 is divisible by 3. Okay, so last example tayo. 2,432. Divisible kaya sa 3 itong number na ito? Okay, tingnan natin. So, again, pagsamahin natin lahat ng digits. 2 plus 4 plus 3 plus 2 equals 11. Ang 11 ba ay divisible sa 3 o pwedeng mahati sa 3 nang walang sobrang sagot? Okay, hindi divisible ang 11 sa 3 kasi may sobra siya. So, ibig sabihin, ang 2,432 ay not divisible by 3. Okay, ready ka na ba? Ikaw naman. Is this divisible by 3? Ang 4,626 daw ba ay divisible sa 3? Yes or no? Yes! Very good! Okay, isa pa.
Is this divisible by 3? Ang 7,301 ba ay divisible sa 3? Yes or no? Okay, this is not divisible by 3 because kapag pinagsama natin ang digits, the sum will be 11 and 11 is not divisible by 3. So therefore, 7,301 is not divisible by 3. Magaling, mahusay. Kung tama ang sagot mo dito, punta na tayo dito sa divisibility ng 9. Same procedure lang naman. Add mo lang lahat ng digits, tapos gagamitin mong pan-check yung sum na nakuha mo. But this time, yung sum dapat divisible sa 9. Okay? Okay, let's have another example. So, 22,059. So, first step, add all digits. So, 2 plus 2 plus 0 plus 5 plus 9 is equal to 18. And 18 is divisible by 9. So, the 22,059 is divisible by 9. Okay, last example, 539. Is 539 divisible by 9? Tingnan natin. So, add natin lahat ng digits. So, 5 plus 3 plus 9 is equal to 17. Then, ask yourself, is 17 divisible by 9? Or, when we divide 17 by 9, sakto kaya ang sagot? Okay, when we divide 17 by 9, ang sagot ay 1, remainder 8. Merong natira o remainder. Kaya 17 is not divisible by 9. So therefore, 539 is not divisible by 9. Okay, gets ba? Try mo to. Is this number divisible by 9? What's your answer? So I'll give you time to answer. Kung ang sagot mo ay no or hindi, congratulations, tama ang sagot mo. Okay, so very good. Ang sum kasi ng digits niya ay 24, and 24 is not divisible by 9. Kaya yung 6,378 ay hindi divisible by 9. Okay, last one. Is this divisible by 9? Ang 2,223 ba ay divisible by 9? Kung ang sagot mo ay yes, congratulations! Tama ang sagot mo dahil ang sum ng digits ay 2 plus 2 plus 2 plus 3 ay 9. At ang 9 ay divisible sa 9. Kung malino na sa atin ang divisibility by 3 at 9, pumunta naman tayo ngayon sa divisibility by 6. Kaya natin siya hinuli ay sapagkat kailangan ang isang numero ay divisible sa 2 at 3 para masabi natin na siya ay divisible sa 6. Okay, magbigay tayo ng halimbawa, ang 312. Ang 312 ay divisible sa 2 sapagkat ang huling numero nito o last digit ay 2 at ang 2 ay even. And then, kapag pinagsama o kinuha natin ang sum ng mga digits, let's say 3 plus 1 plus 2 is equal to 6. At ang 6 ay divisible sa 3 o kaya naman ay nasa multiples ng 3. And since ang 312 ay parehong divisible sa 2 at sa 3, kaya ang number 312 ay divisible sa 6. Next ay 126. Ang 126 ba ay divisible sa 6? Okay, tingnan nga natin. Una, divisible ba siya sa 2? Tama. Divisible siya sa 2 dahil ang huling numero nito o last digit ay even. Next, divisible din kaya siya sa 3? Tingnan nga natin. Pagsamahin natin ang lahat ng digits. 1 plus 2 plus 6 equals 9. Ang 9 ba divisible sa 3?
Yay! Tama! Ang 9 ay divisible sa 3. Since divisible sa parehong 2 at 3 ang 126, kaya divisible din siya sa 6. Okay? Alright, kung malinaw na sa atin ang divisibility for 3, 6, and 9, tara, sagutan natin ang learning task 2. Answer the following questions with yes or no. Okay, number 1. Is 240 divisible by 3? Yes or no? Yes! Very good! Dahil 2 plus 4 plus 0 is equal to 6. At ang 6 ay divisible sa 3. Very good! Next tayo. Is 579 divisible by 6? Yes or no? Kung ang sagot mo ay no, tama ka. Hindi siya divisible by 6. Dahil kahit divisible sa 3 ang sum ng digits nito na 21, hindi naman even ang huling numero nito, kaya hindi siya divisible sa 2. So therefore, 579 is not divisible by 6. Okay, last number. Is 41,850 divisible by 9? Yes or no? Yes! Very good! Magaling mga bata! Hanggang sa susunod nating pag-aaral. Paalam!